tayo muli dito sa palibot ng Clark. Ayan guys. Ayan. So, dito tayo kakain tayo dito. So, ayan. Dito sa cafe dito. Okay? Cookies Tea Cafe dito. Ito ang karap. Ay! Ayun na kay tata. Ay, ito kay tata? Bukan, ay. Ayan. Ako yung isa. Small lang. Yung ano non-coffee yung kanya. Yan po, order na po sila. Order po sila. Ito sila cha-chow. Tsaka sinol. Picture-picture na po sila doon. Dalawang may isa over ice, may isa. Ayun po, ano pong order ni Paxi Roy? Order na po siya ng sandwich, coffee, or what? Chocolate. Chocolate. Ito si Derek, ang tagang-muni-muni po siya. Yung ating editor po, dito siya ngayon. Busy po siya ngayon. Over ice, yung ating editor po, busy ngayon. Masyad po yung editor natin. Saka po yung director, ayun po nakatayo. Kasama po si Chacha. Ito po, hindi pa po sila tapos mag-order. Matagal po sila mag-order. Ito po yung mga tinapay nila dito.
Ito po, mga tinapay nila. Ito, Kape na lang, tsaka sandwich. Uy, maganda po naman tasa. Hindi available yung price. Kape. Huwag na chocolate pantry ko. Ubuin ka na. Ano na lang, tea, tsaka Wala ka lang sandwich. sandwich, wala? Wala na sandwich? Green tea pag. Ay, wala na. Anong meron miss? Pasta lang. Pasta. Ah, pasta. Papapasta ko lang kagabi. Pag green. Sige na lang muna. Pag green tea. Diyan mo pag. Hot green tea. Wala ng pasta pala. Ay, sandwich. Tapos na ngayon? Sino magpe-pesto? Ano yung mga pesto nila? 2 pesto. sino yung sandwich? Wala na sandwich daw eh. Wala na po. Wala na. Tapos, paano ko ng hot green tea? Sandwich lang gusto ko sa... Maano coffee mo? Anong coffee nilang ano? Latte? Cappuccino? Cappuccino? Yun na lang. Cappuccino na lang. Hindi ka makapag- Hindi. One shot. Cappuccino ma? Hindi ka... Ano ito caramel latte ba yun? Wala akong drink. Dito po kami ngayon sa cafe. Ano pangalan ng cafe na to? Dito. Dito sa cafe. Cafe dito. Cafe dito. Ha? Dito po kami sa cafe dito. Tapos po, lumabas po. Tapos po. Cafe dito pala yung tapat. Ay, hindi na sa pumunta. Bakit ka na kaya kami nata? Yan. O, ganyan ka na. Meron ka, baby? Ganda na yung mukha ko One more. Ganun ka, baby. Okay, okay, okay. One, two, three. Smile. Itabi mo na. Bigyan mo na ito. Nakayakap pa siya. O, dali na, smile. Okay, smile, smile. Dali, smile. No, it's okay, it's okay. Kape dito. Okay. Kung pupunta po kayo ng Clark, punta kayo sa main gate. Ayan po. Doon po kayo papasok. Sa main gate. At madadaanan po rin itong kape dito. Okay? Dito sa loob ng Clark. Ayan. Ayan ako, makikita niyo ang kape dito. Kape dito. Ayan. Kaya saan kasi papunta yun? Ito, saan papunta ka dito? Dito, yung kabilang side naman, ito. Papuntang Nung naligaw tayo nun, nung nagpapakawas, di ba yan? oo, dito, oo. Yan.
Papuntang ano kasi yan? Nandun? Papuntang Sapang Bato. Ayun, sa akin pa. Oo. Sa akin pa ba? Oo. Ayun, sa akin. Kasi lugar yun. Nalimutan ko na. Magpapakarwas tayo sana. Oo nga, nandito lang sa kabila. Gano'n. Napunta tayo dun, ano? Oo. Kasi lugar yun. Ayun, namin na yun. Yun, nasitik. Doon na yun ng ano yun natin. Commercial. Ano ba? Ayun, nag-commercial yun. Oo. Sa class. Okay. Ito naman ang Galpi Yechan. Galpi Yechan. Tapat lang ito ng Metrojet. Ayun, ang Metrojet. Ayun, Metrojet. Korean restaurant. Dito kami sa cafe dito. Ayan o. Cafe dito. Hindi naman na chocolate. Oh, ba't kaya mo talaga sumisip, chef? Ilang kaso nito? Nubos mo na eh. Hello, Noris. Ano, wala nang test. You would certainly love to play in the garden. Sarap na sarap siya. Ano naman? Kala mo, pinapil, kala mo may nakukuha. Ah, wala mo din naman. Fake lang yun. Okay. Sige. Medyo natapos na kami kumain. At ayan. At hanggang dito na lang muna siguro. Magpapaalam. At hanggang sa muli. Happy New Year. God bless. More power. Okay.